This is Gerald Vinuya and welcome back to my channel and don't forget to subscribe and click notification bell para lagi po yung updated sa aking mga videos. And for today's vlog mga tropa no, bali share ko sa inyo yung mga sahod ng bawat categories dito sa Japan. So mga tropa no, yung mga i-share ko sa inyo yung mga categories, yun yung mga kilala ko na o mga kabatch ko dito sa Japan. Yun. Kaya mas kilala ko sila at um, alam ko kung ano yung mga trabaho nila at yung kung magkano kung, kung yung sahod nila. So, kung ano yung klase ng trabaho meron sila. Yun. And so, simulan na natin mga tropa, no? Okay, simulan natin sa plastic molding. Yun, plastic molding mga tropa, no? So, ang address niya mga tropa is uh, -e sa uh, Kawagoeshi Saitama Ken. Yun. Medyo may repeat kasi mga tropa, no? Kawagoeshi Saitama Ken. So, yun, ang plastic molding siya. Then, ang per oras niya mga tropa is 938 yen. Mas mataas kaysa sa akin. Pero oras yung mga tropa, no? Then yung o, uh, <laughs> and then yung OT niya mga tropa, no? Per day is 2 hours and 45 minutes. Yun yung OT niya, araw-araw. Then, ang day off niya is uh, Sabado at Linggo. So, sa isang buwan, meron siyang 8 days day off niya. Yun. Then, ang sinasahod niya nasa 18 lapad to 20 lapad. So, nasa ano 100,000, 180,000 yen to 200,000 yen. Yun yung sinasahod niya. Then, sabihin natin sa 18 lapad mga tropa, no? Yung 180,000 yen, uh, convert natin sa peso, nasa 81,468 pesos. Depende yan sa palitan mga tropa kasi iba-iba yung palitan araw-araw. Yun. Yun po ang sahod ng, ng plastic molding dito sa Japan inuulit ko mga tropa no, hindi pare-pareho ang sahod dito um, depende na sa city o probinsya no? yon next time mga tropa no, sa welder tayo yan maraming nagtatanong sa akin ng sahod dito ng welder so hindi ko kasi masyadong alam ito ito lang yung example natin sa katropa natin na kabatch ko din ayun na welder tayo mga tro tropa no? welder tayo ayun uh, ang address niya mga tropa is sa uh, Ochigugun, Ehime, Japan. Yun. Ang ang per oras niya mga tropa, ito mas malaki din. 936 yen. 930, ah, 936 yen ang per oras niya. Mas mataas kaya sa akin. Then, ang day off niya mga tropa is 6 days a month. Yun. Medyo konti ang day off niya kumpara sa amin. Medyo pagod din. Yun, ang sinasahod niya every month mga tropa nasa 160,000 yen. So convert natin sa peso, nasa 72,288 pesos. Pwede na, no? Hindi na, hindi, hindi, na masama. Then, eto mga tropa, huli natin to kasi medyo surprise tong isang to. Uh, mas mataas ang sahod ng katropa nating isa. So next muna tayo sa ano sa product assembly 'yung product assembly mga tropa na na kilala ko din naka naka-batch ko. Ano sila ta nasa Osaka-fu, Higashi, Osaka-shi. 'yon. Then ang per horas niya mga tropa ito, 964 yen per per oras. 'yon. Tapos wala silang OT. 'yon nga lang, wala silang overtime. Mataas ang per per, per hour nila pero ang ang o tinila wala. Tapos ang day off nila is Saturday and Sunday. So meron silang 8 days na day off every month. Ito, ang sahod niya mga tropa no ito. Ah, nasa 169,664 yen per month. Tapos sa pesos nasa 77,180 pesos. Ito mga tropa, kinumpit ko siya A uh, base sa sa per oras niya. So syempre, wala pang ano to, wala pang wala pang deduction sa mga sa mga gastusin sa dito sa Japan. Yun. Binigyan lang sa akin mga tropa yung per oras niya, pero ako nag, ako na nag-compute dun sa um sahod niya every month. Yon. Then next tayo mga tropa no. Next tayo kay cardboard box. Yon. located dito sa Kumako, Nagoya medyo malayo-layo mga tropa. Ang per hours niya mga tropa is 926 per hour. Then ang yung sinasahod naman niya uh, monthly, uh, naglalaro lang ito sa 15 lapad, 16, 17, 18 lapad. Naglalaro lang doon ang sahod niya kasi depende yon sa overtime mga tropa. Kasi, kasi, minsan ang overtime nila merong isang oras, dalawa, tatlo, apat. It depende yan sa araw kung kung maraming trabaho. yon tapos, next, um, ang trabaho niya mga tropa, 22 days a month. Then, ang day off nila mga tropa is Sabado at Halinggo. Ang sahod niya mga tropa is 17 lapad, uh, 170,000 yen. Then, convert natin sa peso is 76,806 pesos. yon mga tropa ang sahod niya. Next tayo, sa press machine ang press machine mga tropa no? uh, located to sa Okayama Ken Bizemshi ayun ang hirap big kasi uh, press machine mga tropa no? ang, pusi ang trabaho niya eto eto me medyo mababa mga tropa no? nasa 814 yen per hour maliit lang siya mababa ngayon mga tropa no? wala pa wala wala pa itong overtime wala siyang overtime. So, yung per oras niya is nasa 814 yen per hour. Then, eto pa. Ang day off niya is 8 days a month. Yung day off niya. Tapos, ang pasok niya sa, nasa 22 days. So, ang pinakamarinis na sahod niya is nasa 10 lapad o 100,000 yen. Then, convert natin sa peso. Nasa 45,180 pesos yon po mga tropa ang kanyang neto. So, nasa 10 lapad lang. So, di ba no? Ang baba. Pero, ang iniisip niya kasi, mas mataas ang sahod niya dito kesa sa Taiwan. Kaya, nap napapalakas din niya yung loob niya na, di ba? Ang baba ng sahod niya. Pero, tama nga naman. Kasi kung sa Taiwan ka magkatrabaho, ang 45,000 pesos, medyo makukuha mo siya pero pagod. yon dapat hataw ka sa Taiwan para makuha mo yung 45,000 pesos na yun. So next time mga tropa no? sa automotive. Ayun, maraming automotive sa sa Prudential mga tropa no? Sige, located dito sa Saitama Ken. Ang per hour niya mga tropa is nasa 1000 yen. Then ang trabaho niya is 8 hours um, per day yun na, yung 8 hours per day tapos walang overtime. Tapos ang day off niya is 8 days a month. Then, ang pinakamarinis sa sahod niya mga tropa ito, nasa 10 lapad din. Uh, 100,000 yen. So, sa peso, nasa 45,180 pesos. Yun. Then, next tayo mga tropa, no? Next tayo. Dito tayo sa um, form panel. Yun. Ang form panel mga tropa, no? uh, located dito sa Katawako Seiko Fukuoka. Yun. Ang per hour niya mga tropa is nasa 815 per hour. Then yung ano niya yung yung pasok niya siyempre is 8 hours per day. Tapos yung, reg, yung hindi regular ang overtime niya. Minsan meron, minsan wala. Tapos ang day off nito is nasa 4 days a month. So, di ba? Pagod. konti ng, ang konti ng, ng day off niya, no? Tapos, um, ang sahod niya na malinis mga tropa is nasa 160,000 yen. So, sa peso is nasa 72,288 pesos. Yun. Then, next time mga tropa, no? Ito ang last mga tropa. Ang laki ng sahod niya. Okay. Dito tayo sa Concrete Pump Specialist. yon Located dito. Ang office nila is located sa Nakanoshima. Yung office nila. Tapos, ang trabaho nila is paiba-iba. Kasi, contractual sila or kontratangan nila, trabaho nila. Minsan sa Chiba, sa Ibaraki, basta sa Saitama. Ang iba-iba yung, iba -iba yung area ng trabaho nila. Kasi, sa site ito eh. Yun. Sila yung nagbubus ng simento sa mga sa mga site. 'Yon. Tapos ang trabaho nila is ano uh, third party third party construction. So sa construction to pero third party na. Then wala silang lang per oras, depende kasi kontrata sila, no. For example, kung kung dalawang oras lang trabaho, isang lapad daw agad 'yon. 'Di ba? Isang lapad agad. Binis ang bilis ng pera sa kanila. Tapos, Nak naka-depende kasi oras nila per kontrata. yon kung may kontrata silang 12 hours, ganyan, malagyan sa sahuri nila. Yun. Next. And yung day off nila is Sunday lang. So, yun mga tropa, dahil wala tayong uh, regular time na na sahod nila, wala, wala walang ganun, wala, wala tayong makuwang ganun kasi nga kontrata sila. Ngayon, kinuha ko yung pinaka-actual na sinasahod nila mga tropa. Ito, magugulat kayo kung magkano sinasahod niya. Uh, every month. So, ang sahod niya mga tropa is 31 lapad. So, nasa 310,000 yen. So, magkano yun sa peso? Uh, diba? Ang laki nito mga tropa. Ito, tingnan nyo. Uh, nasa 141,019 pesos. Yun lang naman ang sahod niya every month. Diba? 31 lapad. Ito, tropa, ito, uh, 141, ang diba? laki ng sahod niya. Pero, ang trabaho niya, uh, physical naman talaga. Uh, mahirap talaga kaya medyo pumayat siya pero ang laki ng sahod niya then yun nga sabi niya nga sa akin na na mahirap ang trabaho niya kasi nga talagang physical talaga ang talagang trabaho niya pero pinag niya kasi okay naman yung sahod malaki naman talaga yung sahod niya yun ayun mga tropa na bale yun yung ano yun yung mga uh, categories na na alam ko kung magkano ang sahod nila kasi mga kakabatch ko to no? bale plastic molding uh, welder um concrete concrete pump specialist tapos um, product assembly then cardboard box tapos press machine automotive then form panel ito yung mga example ng mga ng mga categories na alam ko kung magkano ang sinasahod Um, depende yan sa area, ha? In, sa city, sa province. Ayun mga tropa, sana uh, nagkaroon kayo ng idea kung magkano, yung, kung magkano yung sinasahod dito, dito sa Japan. Na uh, per categories, then per area, yon Then per oras nila sa bawat area, no? kasi iba-iba talaga yan. Ayun mga tropa, no? um, sa mga nagtatanong sa akin, kung magkano ng sahod ng bawat category sa ito na yon. Sana panoorin nyo hanggang, hanggang, sa dulo. No? At yun mga tropa na no? lagi ko naman sinasabi sa inyo, stay humble and God bless po sa ating lahat. Bye-bye!